Tawag kong asa eh. Oo. Mas... Ito, mag-ibig na na. Ito na. Ano ko eh. May bebe kasi ako eh. Hmm? Dito ka, ipit ka dyan oh. lalo, Akala ko lalo kang lumiit dyan. Yung isa, ayun muna din isa. Oo. Ako ang uusin dito. Kanina ito sa'yo? Gawin ko muna ano. Order na lang tayo. Parang hindi na naman kausap mo. Hindi, kanya. Kita mo, parang hindi siya interesado sa trabaho. Ayaw niya yata kumita. Ano kasi pumasok na trabaho yata sa araw. Sa gabi lang siya available. Yung mga mekaniko. Ano mamasukan ba ito? Kaya pala parang ano. Sabi niya, Ay, umuo naman siya nung nakarang linggo na nakita kami. Tapos biglang nagbago kay may swimming daw. Tapos sabi niya linggo. Pagdating ng linggo, wala na naman siyang paramdam. Hello? Alam niyo, morning. Sorry sino to? Oo, pasensya lang. Nagtatawag kasi ako yung walang mga pangalan yung ano ko. Na-send mo na sa messenger? Ano po bang Facebook ko? Ano lang po, sinabi ko lang po yung pangalan ko doon. Nga. Sige, hanapin ko. Kailangan ko yung full name, address, contact number, age, at saka disability. Pakitayo ko na doon, tapos send mo sa akin. Sige po. Pero yung napag-usapan natin, okay ka ha? Bali Friday, nagkaroon kayo ng profiling, tapos yung 20 days, 4 hours, minimum wage. Okay po. Okay, salamat. Pakiano mo na lang ha, medyo busy lang ang konti. Kulang pa ba kagawan? Kulang pa na isa eh. May kausap ako doon, kaso lang mamayang gabi pa yung uwi. Eh, kailangan ko na ngayon eh, kasi deadline ko kagabi. Ngayon ba? Kagabi, oo. Hindi mo inanok sa akin kagabi? Glory at the Lido. Oo. Pwede rin palang ano? Pwede rin pala yung ipaano sa iba? Hindi ko pwede. Kailangan siya mismo ang magtatrabaho eh. Ito nga siya sana eh. Kaya lang sabi niya hindi daw pwede ang representative. Yun sana, pwede yun yung kausap ko sana. Kaso lang, namamasukan siya ngayon sa kantin. Mamayang hapon pang uwi niya. Kaya kung pwedeng, punta ko mamaya. Kung hindi na pwede, okay lang. Wala bang, ay kung namamasukan, di pwede kasi magtatrabaho siya. Hindi, extra lang yun sa kantin. Hindi sa trabaho niya. Iyan, pwede talaga yun magtrabaho kasi nag-extra nga sa kantin. Ako tatanggalin pa kasi deadline ko kasi deadline. Doon ako nangangarap, hindi deadline. Oo. Hindi mo chinat sa akin kagabi, di tapos na sana problema mo ngayon. Hindi, kasi may inaasahan ako, hindi naman may inaasahan kasi ako. Oo. Ang nakakatawa sa kanila, umuo, yun pala, nag-fill up na ng pass forward. Tapos mag-a-apply huli ng tupad. Parang sila na lang. Ano ba yan? Nandito na yung mga sinulid mo. Yung mga sinulid mo nandito na.
Ayun, kaso walang question pinili. Hindi, yung sinuli, di ba? 4 kilo naman yon. 4 kilo yun eh. Ha? Ay, hindi per piece, 4 kilo. Di ba? 4 kilo yun, Mamila. May timbangan naman tayo doon. Next slide. Ay, may file mo na? Itong mga ano ngayon. Nakalimutan na? Nakaupo na lang po tayo. Tayo pa rin na namin sa aming mga gusto sa Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw at oras na ito na kami po itinipon mo upang muli ay i-guide mo kami sa aming layunin na magpaglingkod dito sa aming livelihood sa BNLC at i-guide mo rin po ang bawat isa sa amin na magkaroon kami ng lista ng good health para mapagpatuloy po namin ang aming mga gawain, partikular sa mga posisyon na aming ginagampanan. Tulungan mo po ang bawat isa na magkaroon ng magandang kalusugan at ganun din po ang aming mga pamilya ay bigyan mo po ng magandang kalusugan para sa amin po magandang paglilingkod. Inihain po namin sa iyo na bigyan po kami ng kamabaang loob at makilala namin ang aming sarili at higit na makilala rin namin ang aming mga kasama sa bawat isa upang ang aming pagsisimula ay magkaroon ng mahabang pagsasamahan at magdulot ito ng tulong sa aming pangkabuhayan, sa aming bawat pamilya. Bless mo rin kami noon ang aming mga benefactors, ang aming mga collaborators, ang aming mga partners. Patuloy mo po silang i-bless upang magkaroon din po kami ng blessing para sa aming mga kasama dito sa Barangay Matulog-Lupa. Ito'y sa magdalangin namin sa pangalan ni Jesus, namin Panginoon. Amen. And Father, Son, and Spirit. Amen. Nalimutan ako. Pera, huwag nakalimutan. Pero nakita ko po ako na nakadadala ko dito. Okay, reading of minutes. Ito ba yung minutes? Ano kayo po? Share na naman. Dalawa. Ha? Hati na kami. Share na kami. Meron Kakampal sa inyo. wala pang folder si Matet. Apat lang sino naman. Share na lang. Talanang Katitikan Wikang 29 para ni Pangpulong ng Baratulang Lupa Library Center. Nakitinag ng ika 8 ng Abril 2026 sa ganap na 2 p.m. 2 p.m. sa showroom ng BMLC sa Old Barangay Baratulang Lupa. Lungsod ng Valenzuela City. Prayer po, Maria Teresita Arlo. Teresa lang pala. Kakampal niya. Teresita ka talaga? Maria Teresa. May kambal ka ba? Alara. Minus 1. Taman-tawa si Matit. Hindi ko naman sa iyo mga Huwag mo na muna. Ayun, ano lang. Maganda na, pinaganda pa. pagbasa ng minutes ng ating sekretary ng Panginoon po, arising the minutes ng ating PRO, Mary Ann Ladaw, at pinangalawa ng ating Vice President, London Rizal. Financial report, Treasurer Linda Sabion, at ng ating auditor, Cesar Dasio. Cesar Dasio. 30. Sa ating dishwashing ay isang other source of income ng ating livelihood ng BNXC. Kaya pinagtibay na natin na isama nasa kabuuan na ng ating livelihood ng BNXC. Ay dapat lahat tayo ay tumangkilik at lahat ng benta para at the end of the year ang dividendo natin para sa lahat ng benta.
33. Sa showroom update inventory, 73,350. Share capital, 52,000. Ang nasa hub ay yung mga natitirang tela. Bago mag-report ang treasurer, dapat na-audit muna ng auditor. Ukol sa sales data, kukunin ng income ng cutting and sower. Maraming mga blessings na dumating sa ating livelihood, kaya kailangan i-classified natin per month para alam natin kung magkano ang benta natin. Sunod po, 39, President Report. Ukol sa PCCI products, lahat nakagawa ng sample at nakapag-production naman tayo. Lahat ng tila na tila ng PCCI gawin na lahat at ikat na rin. 41, DOST Sales Report. Nakagawa na at naibigay na sa kanila. Balik ko si Treasurer po na ano po. 42, lahat ng dividendo dapat mai-distribute na upang o ipamigay na para matapos na sa buwan ng April. Allowance na ng mga paggamit, allowed na paggamit ng laptop ni na Secretary Elma at Treasurer Linda. Sabi ng maring dalhin nila sa kanilang bahay basta may monitoring sheet sa ating marketing na si Maria Teresa Lara. Teresita. Sorry po. 46. Pinagtibay natin ng BMLC officers na si Maria Teresa Arlar na siya ang ating BMLC marketing. 48. Ang trainer at ang ating marketing ang gagawa ng mga samples bago ibigay sa production. At sila ang mag-report sa presidente at sa ating chairperson ng BMLC. 50. Sa production development, ang ating marketing ang mag-promote ng mga products natin sa pamamagitan ng online. Siya rin ang mag-send sa ating page. Bazaar update, PCCI sales, March 14, 2026, 5,245 pesos. Sa job fair, March 17, 2026, 675 pesos. Officers, staff, sowers, and members. Ikaw na yan. Baka nasa likod. Kulang. 59 na. Ito po yung sa officers pa natin. Sa ako. 53. Ako sa 53, officer, sowers and members. ano yung AC? Active. Na-active po. Na-active. Ito yan? Na-active. Na-active. Hindi ba automatic? Yung, once na magtatap ka kasi, mag-ano, matik yung number yun. Pero, ano, dapat matik yun. Kaya naliligaw. Ha? Kaya naliligaw kasi matik eh. Kasi nga masyadong pag i-ano ko kasi siya masyado na sa maliit ng konti kaya ang second phase ko. Hindi, I mean, pag nagtap ka kasi, ano siya, hindi dapat ma-plan ito. Sige, sige. 60 po. Sa buwan ng second week ng May 2026 ay magkaroon ng research leadership and recollection kasama ang mga active ng mga sowers. 62, showroom duty, staff muna. 63, proyekto ni Kagawad din ng bigyan ng isang kundi isang supply to the person. Sustainable po. 65, ang sustainability ng livelihood, kailangan magpasok tayo ng job order. Commission 15% sa net profit. 67, update kay Mamuha Barakat sa kanilang job order. Waiting sa kanyang response. 68, nag-request purchase po tayo at may approve na din ng ating chairperson ng benefits kay Kagawad Gregory at Indiano po. Yan, ano po natin. Okay, page 1 po, any correction? Yun lang yung kay ano. Ano yun?
Ma'am Teresita. Ano lang po nagkamali lang naman. Ah, napag... Teresa lang po talaga. Teresa. Ah. Sorry. Hindi talaga ano ha? Galit din yan. Baka sabihin, sino ba yung Teresita na yan? Meron po kayong dagdag bawas sa page 1? Any correction? Any correction po sa page 1? Correction lang, ha? Page 1 muna po tayo. Page 1. Any correction from page 1? Hearing none. Page 2. Correction page 2. Wala. Yan, meron po sila. Meron ba? Wala, Teresita. Yan lang, yung Teresita. Sa condition na naman. The order. Ito, so, ito na yung susunod niya. Oo. Pero yun yung talagang pinag-usapan. So, walang correction. Okay. Okay na yun. Kung walang correction po, any motion for approval? Approve na. Yung mga taga-akma, sanay dito. Hindi mo kahit, hindi mo na. Hindi mo kahit po ni, hindi mo kahit po ni Auditor Cesar Dacion na pagtibay ng katitikan nung nakaraang tulong. Napakalaman po ni PRO. PIO Mary Ann na ito po ay pagtibayin. Okay? Any correction, any arising from the minutes? None. Arising po, yun din gusto kayo pag-usapan doon sa ating meeting nung nakaraan. So, nagagampan na naman po nung ating elected, yung ating pong appointed marketing, kasi nakita ko naman po yung kanyang slipas Indikasyon. na magpo-post. So, kailangan po natin yun. Thank you, Ted. Thank you, Maria Teresa. Anong ginagamit mo pala pag ano? Cellphone? Hindi yun sa laptop? Page, number? Kasi 40 pa 40. Page 1. Page 1, line 44. 44. Siya, Behon, maaaring dalhin nila sa kanilang bahay basta may monitoring sheet ang ating marketing Maria Teresita Lara. Sa last, ano po ba natin ito? Hindi ko nakalagay dito once a month lang or as long as kailangan ito. So, tinatanong po yun, di ba, kung how often or how long yung i-stay nung laptop, di ba? So, ang tanong ko kasi is, halimbawa, nag-meeting tayo, gaano yung paggamit, halimbawa si treasurer muna, si secretary muna. Si secretary, gaano katagal mo gagawin yung minutes of the meeting sa laptop? Pag halimbawa po, kukunin ko ng hapon, gagawa ko ng gabi, kinabukasan ko, binabalik ko na po. Pero kung meron po akong another na gagawin sa mga files ko, yung naghihirap po ako yung pay money po. So, ibig sabihin, yung minutes of the meeting, one time upuan mo lang siya. Opo. O yung minutes. Pero ano yung ibang mga bagay na para hiramin uli at itatype? Yung bago ko lang na parang po kayo sa akin yung communication. Okay, oo. Kaya hinirap po kayo makukuha yung type na yan. Tapos, nung sabi niya po na gagawin ko po yung mga files, nagtilang po ako po ulit sa kanya. Bali, tapos kahapon po, nakalimutan ko po yung sa hate press, pero yung report niya, yan, hindi ko rin nagawa, kaya kahapon, hindi lang po ulit. So, yun, may mga particular job na itatype. So, pero pag-usapan po natin doon, purely yung ating paggamit ay may kaugnayan sa PNLC. So, okay po yun na ano po, yun ang ano. Pwede malaman din po kay treasurer gaano katagal at ilang beses hinihiram yung ating laptop. Sa akin naman po, yung duration time, ang bawal niya po isang once a month, pwede naman po. Pero, ang duration time niya is, depende sa files po. Minsan kasi, 1 to 12 pages. Minsan,
1 to 8 pages, Oo. 1 to 6 pages. Kagaya ngayon, 1 to 6 pages at Oo. yun, nakadepende po. So, hindi mo inuupuan na isang araw, ano? Kasi- Kumaga, oo. Yung iba nga po, apakahaba. Oo. Kumbaga, hindi ko masabi ko ilang araw kasi half day lang po nga nakikita ko. Siguro pag 1 to, kagaya po na nasabi ko dati, 1 to 3 pages, Oo. 1 half day yun. Oo. Pero 3 to 6 pages, 1 at 2 half days. Pero yung tinatype nyo dito, hindi nyo binubura. Ay, hindi po. O, dapat na, Nakasave. meron kang files, may files na din, hindi mo binubura. So, makikita kasi natin dito kung may gumagamit, di ba? Di ba tayo dito na makita natin? Opo. Di- Ay, sa download history po. Sa download ko, pagka sinave nila, doon makikita yung ginawa nila. Pero kung ano yung ginawa nila sa laptop, hindi ko po Hindi. Bali, ang Halimbawa, sinave gagamit ako. Pero, once na sinave mo, doon po. nandoon. Pero pag once na hindi mo sinave, Yung pala. ay wala. Okay. Di, basta malinaw lang po kasi, siyempre, hindi man po tayo nag-iigpit, pero kailangan pangalagaan din po yung paggamit ng laptop na usapan po kasi natin talaga is, wala nang problema iuwi. Kasi nga, totoo lang, ang hirap nga na magpapasay, wala nang tayo. Pero okay lang po na iuwi. Basta yung, be honest lang po na ginagamit natin for the purpose ng PNLC. So, yun lang po sa Totoo na tulungan. po, apakalaking bagay po. Oo, yun. Tsaka siyempre, salamat na rin kay Maria Teresita. Namumonitor po niya yung paglalag at saka yung pagsasole. Siyempre, kung may mga problema, kung kanino uhuling humirap, alam natin, di ba? So, sige po. Thank you. Teka lang. Pari, okay na po yun talaga. Basta as long as magpapaalam lang sila. Tsaka tama yung sinabi niya, kasi ilang beses niya nahihirap, kasi nga may pinagawa ako sa kanya. O, siguro titingnan din natin yung reason, bakit. Hindi yung basta kinuha lang, alam naman natin, ginagawa niya, minutes lang. Tapos hindi lang niya uli. Kasi nga may pinagawa ako. Para namang For justifiable na reason. Magkakalapit ba kayong tatlo? Kayo? Siip kayo lahat? Sila. Ah. Ngayon kasi may Di ba sila? may nakita akong concern. Kasi pag pumupunta dito, namamasahe sila. Oo. Di ba? Para kukunin yan. Ngayon siguro baka po pwedeng mag-advisory na lang sila. Halimbawa, ililipat sa'yo, gagawa ka ng advisory sa GC, gagawa ka rin ng advisory na itatransfer mo na sa kanya. Pwede ba yon? Para makatipid-tipid kayo. Gusto talaga maano sa kanya. Pero ano naman, Vice pupunta naman sila kasi naman dito daytime nila na mayroong mga Ganon. may mga gawain din sila. Sinasabay na. Hindi lang yung pumunta ako doon, kukunin ko lang yung laptop hindi. Minsan mo sinasabay na rin. Kasi Okay. minsan, hindi natin maiwasan yung minsan, nagamit ng isa may problema yung laptop. Nagtuturuan. Magtuturuan sila kung sino ang nakadami. Kaya kailangan ma-check muna. Kasi Ganun ang nagiging setup. Kailangan i-check mo muna bago mo i-release ulit. Bago Pagpasok at saka paglabas. Tama lang yun. Huwag mo nang huwag ka lang bago ilabas kasi yung laptop sa bawat isa. hindi mo nanghihirap to talagang Consistent. Professional yan. Consistent na may laptop talaga siya. Next. Wala na. Tsaka parang tinuro sa inyo, di ba? Kung paano tinuro sa iyo kung paano i-preserve yung bawat isa sa inyo. Research. Diyan sa diyan sa archive. Para hindi mabura, di ba? Tinuro sa kanya. Isi-save pala. Oh, sorry. Research. Tinuro sa inyo. Mag-ano kayo ng kanya-kanyang account? Meron na. Meron. Wala kang account. Lagay ka. Siya, may folder siya. Wala Hindi. lang. Nakikita ko yung folder sila. Okay, Di, next. pag hiniram ko yan, di manood lang ako ng porn. Okay, kung wala na po ay dako na po tayo dun sa ating report para sa ating po financial. Kanino ito? Sino ikaw? Ay, sorry. May nakalimutan ako, hindi na Ano yun? Kasi may nakalagay po dito sa bandang huli. Oh, edi. Diba? Balikan natin. Yun. Sa buwan ng 2nd May,
Sa Second week of May. second week of May, nakalagay po doon sa 60. Sa buwan ng May, second week, 26, magkakaroon tayo ng yung officers at Okay. FI1. Recollection. FI. Mm. Yun. Siguro mamaya na hindi po natin i-detail kasi nga po magkakaroon tayo ng yun, yung ating banding and Akala ko ngayon na. inano ko lang po. Pero iano ko po sa inyo, ako po willing din po na ituloy din po ito yung kahit na half day lang. Pwede naman. Tutuloy po natin to. Mm. Tapos, tutuloy din po natin yung alam niyo na ba, diba? Walang magsasabi, walang nagsasalita. Ano yun? Mamaya na po. Ang ano yun? Hindi ko pa alam yata yun. Mamaya na. Meron pang di nakakaalam. Pero sinusulta ko na rin sa iba. Impeachment? Trial. Ay, ako pala yun. Sige. Good Parang news naman yun. parang Good news Vice naman President. yun. Okay, so, reporting from our treasurer. Okay, magandang araw po. Pakilas naman po. May po. Sabi ka kayo na ng boses mo. No? Okay po, magandang araw. BNSC FS April 2026. Cash fund forwarded from March 1,649.75. Share capital 1,000. Profit share Withdrawals co-op, 5,000. Share ako sa akin. Member share capital withdrawal, total, 4,000. Next page, page 6 po. Okay, cycling Tocom, legging black and white, 1,105. Tote bag, tumbler case, and string pouch, 181. PCCA Fabrics, 1,273. Other sales, 85. Grand total sales, 2,644. Expenses, total miscellaneous, 1,688. Total material, 1,697. Total payroll, cut and sew, 2,166. Grand total expenses, 5,551 pesos. Okay, cash fund forwarded from March, 1,649.75. Bale,
additional po yan lahat. Accumulated cash, 5,553.75. So, meron po tayong total cash fund forwarded, 1,002.75 forwarded to May 2025. Ay, 6 pala. Mali. Dishwashing. Wala pa. Mamaya na po yung dishwashing. Cash on co-op, 86,277.57. Share capital, 51,125 pesos. So, yung dishwashing po na kay Bro pa po. Itong ano, okay na ba? Opo. Itong 86, ito ang sa co-op. Opo. Tapos yung 51, nasa co-op pa rin ito. Share capital, Nasa co-op pa rin. 5 minus yung sa ano, 86. Ay, mamay no sa 86. Magkasama. Hindi, ibig sabihin, nasa co-op parehas to. Hindi nasa 130 yung nasa co-op. Hindi, kasama na siya dun sa... Ah, kasama na siya. Mamaynos Okay. na siya nung ano. Kabuuan na ito. Pero nasa audience pa. Share capital. Share capital kasi natin lang sa co-op. Okay. Hindi siya. Hindi pa. Bali, wala pa po siya Excuse me, reply. wala pa nga. Wala nga ako tayong template, wala pa. Ang sa ano po namin kasi yung cash, balance sheet, cash forwarded. So, bali, siya po yung magbibigay sa amin ng format, pattern guide, para po doon. Pero po kasi is automatic binibigay. Nakaka-access, tama po ako? Siya kasi nakaka-access automatic doon sa kliyente niya. Hindi, okay lang. Opo. Meron mo siyang bigay sa atin. Wala po po. Gusto ko siya. Para ma-check natin siya. Wala pa po. Yung aming naging discussion, Bagay, bago lang naman po. Sige. bibigyan. Nagkausap na sila ni Kagawa, di ba? At sabi niya, sige gawa tayo ng template. Oo. I-automatic natin siya. So, pag gumalaw ka na isang numero dyan, Oo. Lahat gagalaw. Lahat. magagalaw lahat yan. Automatic. Pero may subscription po yun, may binabayaran. Nasab, bakit nasa exclusive ba? Di, di ba, Ganun. iaano na doon ng libre? Yung isang format lang. Kaya nga po sabi na, May bayad sa kanya. may bayad po yung mga ganun. Hindi, may bayad yung ganon. Pero yung ginagamit niya nga is libre. Kasi Opo, nga, kasi nakaka-access siya ibig sabihin, parang ibibigay sa inyo, di ba, yung Opo. access? Hindi ba format lang ang dapat isang... Ibibigay niya yung format sa inyo. Kasi kung isang format lang, Paano magkakaroon siya ng access? Binibigay Hindi, po may- yung ano. Ang nagbabayad kasi yung kliyente niya sa US. Kumbaga nagkaroon siya ng access kasi nga kliyente niya, binigay sa kanyang libre. Kaya napapadali po yung ginagawa niya kasi program or system na po yung ginagawa. Ang system talaga mahal yun. Pag tinype niya yung isa, automatic tatransfer yun doon sa pangkalahatan. Pag tinype niya. Kaya mapapadali yung trabaho ni Tres. Kaso lang, hindi pa binibigay. Bale yung gagawin po is balance sheet, Ah. loss and profit, files, ano program. Yun. Pero nung ano, di ba sabi niya Yung kagawad, makikita patapos po na? lahat, isang lata. Patapos na yung sabi niya, may inaano pa siyang konti. Busy. Hindi pa siya nag-reply. Ah. Ayun lang po, as bago pa lang. Yan mo lang kasi may meeting kami sa linggo. I-ano ko ulit sa kanya. Ay, subscription niya, pay ba yun? Hmm? okay. Kay ata po. Question ko lang. Hindi, ibibigay nga sa iyo ng para makaka-access ka doon sa kliyente Okay niya. na sa kaya. Siyempre, lalabas nun siguro kanya pa rin. May question ko lang. Ah. Dito sa ating FS, ay Anong page yun? Page hindi ka general, kasama-sama po yung pera na dito. Ano? Ang gusto ko sana nangyari, paano natin bigyan ng category o pangalan, yung mga expenses na dapat na maipon, tulad po ng power, maintenance, hindi po yan, na-categorize ng expenses pero nare-retain siya. Kasama doon sa pumapasok. Pero, nakasama dito sa ano, actually kasama siya dito sa Kasama. kaperahan na to. So, paano siya kakategorize? Nakaraan. Pati na rin yung ano, yung profit galing sa mga contract ba? Nakaraan. Okay, nakarang kasi meron tayo, Meron, sinasama pero na rito. pinalagay na. Oo, ayun. So, paano, kasi dapat hindi siya makasama sa amount ng dividendo. Kasi hindi naman siya profit, kundi parang ano siya, Yun.
additional na sa totoo lang kapag naging private siya, is expenses siya. Expenses niya talaga. Kaya lang, nandito tayo sa mayroong parang shoulder ng expenses na yun. So, lumalabas na income siya sa DMLC. Napupunta sa general fund. Oo. So, Di, paano siya kategorize ngayon? kung ganon, di ihiwalay natin doon sa ano, para hindi na isasama sa general fund. Hindi na, ang tanong nga, how? Kung paano magiging sistema ng computation Actually, meron siyang computation, nakakompute siya. Kaya paano po siya pag-iwalay dito sa kaperahan na pinapakita po natin. Kasi nandito po siya kasama na po. Oo, kasi nga, nakakasama parate. Pagdating sa, Ngayon, pwede naman siyang mag-deduct sa future pag-aasa after a year. Kaya lang, itatabulate mo pa rin siya ulit para malaman mo ito yung pera galing dun sa Hindi po ba miscellaneous. pwedeng, walang ano yan, particular na ako pwedeng i-percent, halimbawa, yung sa ganun, ilang percent, para doon sa total income po natin for the whole year, ibabawas mo muna yung yung percent na yun bago mo bago mo i-compute yung dividend doon sa matitira. Pwede naman po siya kasi meron siyang Kasi kung isa-isa yung parang meron siyang cost na rito, fixed value. Pwede mo siya i-convert sa percentage kung isang percentage. Kasi ang lumalabas po dito, cost niya per item. per item po, pero mas matrabaho, nakikita ko mas matrabaho yun sa Oh. part ng di, pag per item. Kasi po sa co-op kami doon ay per percentage. Kaya hindi masyadong mahirap kasi kukunin mo lang yung percentage mo. Sa atin kasi kung kukunin natin per item, mukhang hirap nun. Siguro, di ba nag-start po tayo ng December lang ng mga job order? Di ba bawat job order natin may percent kayong pinakompute? Oo, meron. Meron tayong file mo. Siguro doon tayo mag-base. Nandun siya, nandun na yung amount niya. Within niya yung amount niya doon. Kaya lang yun nga, pagpasok ng kapera, sama-sama lang sa dito. di siguro tama yung na percentage na lang. Kasi po, Doon sa- hindi naman tayo po pwedeng halimbawa, hiwalay ang pera, no? Kasi nga, kung hindi tayo po pwedeng magdalawang pag-hiwalay natin pera, hindi po pwedeng deposit natin yung sa co-op tapos sa another account na naman. Parang hindi po, para sa akin dapat talaga isang account lang. Di, Sa company kasi, tsaka sa co-op po, isang account lang talaga. Sa computation lang po lumalabas, yung system ay may percentage para maihiwalay mo yung hindi naman talaga dapat maibigay doon sa mga member yung dividend na yung kita ng kabuuan ng di gano, ng ating JLC. gano na lang siguro, percentage na lang para, Try kong itignan kung ano siya Percentage na lang. makakonvert sa percentage. oo, kasi pag nagkukwenta kayo, nasasama parate Oo, kabuuan. sa kabuuan. Kaya, Kaya, kita natin malinaw na. pagdating sa pag-report, nakahiwalay na kaagad yung nakahiwalay na kaagad yun sa cost and maintenance. Dati na-iwalay ko yung bro, diba? Pero pinagsama-sama ulit. Sa isama. Meron tayo. Kaya nga yung dapat ba siyang banggitin na kada report na Oo nga eh. ganito yung Bakit kasi? amount ng mga accumulated natin. Siguro kasama kasi Ano ba yung nagme-maintenance tayo sa tinuro mga ni- makina eh. Wala po. Wala pa po eh. Ano yung tinuro ba niyan? Tungkol lang po sa Yung tungkol doon sa presentation ng FS lang. Oo. Hindi nga, doon sa presentation kasi ng FS, di ba, sabi ko nga, maganda kasi sa isang tingin mo, madali mong makita yung monthly report. Balance sheet. Mm. Yung monthly report na ito yung balance forwarded for the month of April, tapos ito na yung mga income natin, tapos ito yung mga expenses, tapos ito pa rin yung total for that month, yung Ay, parang gano'n. Iyon yung itinuro niya sa kanya na pag in-entry niya doon sa
yung binigay sa kanyang ano, automatic lalabas lahat yun. Kasi nakaprogram na siya doon eh. Yung system na ano. Kasi sa totoo, ang hirap gawin to, yung ginagawa niya. Kasi detail to eh. So, Yun nga sabi sa kanya. Detail po ito noong mga sales expenses. Diba? Sabi ko. Pero sana meron din summary na for this month, ito yung sales, ito yung expenses, ito yung total balance. Si Annex A, Annex B. Tinanong ko, Yun ang, Parang mas madali tingnan. yun ang Kasi tinuro ito sa kanya. bukod po dito, may another sheet Yes, pa po. oo. Kasi ang paggawa ng balance sheet, di ba? Merong si Annex A, Annex B, mga ganon. Kasi ito talaga po, kailangan din talaga to. Di ba? May mga detalye. Pero, paggawa po ng balance sheet, sa isang buwan, nakikita mo kagad yung total sales, total expenses, tapos total kung magkano na yung for the month. Yun, antayin na lang Yung natin may yung cash ano on sa kanya. hand, tsaka may cash in back, may cash in back. So, iyon yung tinuro niya. Oo. Anyway, pag nakita namin yun, pwede na magtanong pa ulit kung ano paano pa talaga yung gagamitin namin. Tapos plus, yung concern nga po natin, totoo yun na akala ng mga ibang member, ito yung paghahati-hatian. So, yun, sana magbura po sa isipan natin na kaya po tayo nasa co-op para, nasa BNLC para doon sa komisyon, doon sa ano ng dividend. Hindi yun ang purpose natin eh. Kung may kung enough na nga lang yung fund natin, pwede natin isolid na rin eh. Kasi hindi po natin, hindi binuo ang livelihood para doon sa dividendo. Binuo po ang livelihood para sila ay matutong manahi, magbenta sila, doon sila pipita. Yun naman talaga yung naging Hindi po goal. yung pananaw na kailangan ko ng dividendo. Hindi Yung dividendo kasi parang sa huli na lang yun eh. Hindi yung pananaw natin. Kasi ang umpisa doon, di ba ang goal natin? Makatulong. Tutulungan natin sila magtrabaho. Oo. Para kumita. Hindi yung kikita lang yung ano nila. Kaya hindi na magat yun. Anyway, so yun po yung gusto natin. O ano agenda niyo? Isa pa kong tanong. O kasi isang Ano agenda? Sige na. Hindi po. Okay tayo, tuloy ko lang yung tanong. Kasi Ito po yung po bang mga ma-accumulate natin na amount na dililigak natin, katulad po meron po tayo. Sa ngayon, meron po akong nakapresent po yung cost na masisave mo sa isang gawaan. So, may profit po doon. So, yung bang profit na yun, pwede po ba siyang magamit pambili ng mga additional equipment para ma-enhance po yung production na sa heat press. Ang nakasasabi ko sa heat press kasi wala lang alam mo po yung sa sewing. Ano po yung mga So, ang ano yun? Sa heat press po napansin ko na kailangan pa na malitan lang siya. Nangyayari po ang natin. Kailangan din po pala ng mga board na maliit na gano'n. Hindi ko alam kung paano po siya. At higit sa lahat, napupusik po, kailangan po natin ng additional heat press na yung mas heavy duty siya at saka madaling maglagay ng t-shirt. Yun kung sa atin, bago ka makapaglagay ng t-shirt, abutin na lang siya doon. Kaya ang production mo, very minimal. So kapag nagkaroon po tayo ng mass production ng printing, kaya ng building. Kaya nakita ko. Pero sa tingin ko po kasi, kung ang pondo o yung kita po ng DMLC ang gagamitin natin, baka ma-empty po tayo. Pagpunin niyo muna isipin yung gamitin yung pondo para doon sa mga equipment. Kasi may pondo naman po ang livelihood para pambili ng equipment. So po pwede po naman na iyon yung gamitin natin, yung pondo ng barangay. So ang urgent needs nga po natin sa nakikita ko lang, yun nga po yun ang plan siya po ng bigla. Plus yung additional na picture. Yung Pero maliliit lang po na item, nakikita naman po yun doon sa pagkabuang financial report, diba? Kung ano mga kailangan po natin, pwede naman kuhanin dito. Yung maliliit lang na amount. Yung malalaki po, mahirap po kuhanin dito. Yung isa po kasi yung Maano yung
maging negative po tayo. Yung isang hate press ko kasi na, Wala naman na ganito. kaya maswerte si Manit nakapos siyang stake na yata. Check. Yung assist mo, 10,000 to 11,000 po yata. Lala naman na pupus yan. Nasasabi na pupus yan yung election. Sa Sa election SLT ko ang yun. mag-t-shirt Sa printing. SLT ko yun. So, Sa time. pwede tayong lumaban ng normally gagamit tayo silk screen. So, kung mapapantay natin sila. silk screen. Ang presyo nito sa May nabibili ng buo niyan, di ba? Meron po. Pero Dadalhin mo na lang doon yung ano. Kailangan po may training talaga kayo kasi Excuse me ba, parang nasa ano pa po tayo, nasa agenda na po tayo. Sorry po medyo aabutin tayo ng tanghali dito kasi kailangan pa ako sa kabila. Tapos na po yung financial report dito. So yung paglilinaw lang po dahil napunta tayo doon sa sinabi ni Bro na kung paano i-percentage o paano ilalabas yung mga other na hindi maisama doon sa pagbibigay ng dividend. Tama po ba? So, yun na lang po, ang gawin na lang po natin Okay, ay gawa pa rin po tayo ng ibang sistema, yung pagkulang na mag-ito po kanina, na ito po yung details, pero merong summary. Tapos yung binanggit naman po na tungkol po doon sa mga other expense na pwede natin bilhin, ulit po, pag malalaking item, sa akin na po, charge to ano na lang po siya. Pero pag maliliit na items lang po, yung mga padlang kamo sa amin, mura lang, so pwede na po yun na ibili ko galing sa pondo ng PNFC. Okay po. Aside from the report po, any clarification, paliwanag pa dito sa report po niya? So, so far, mas maganda po ang presentation ng report ng sa Palakpakan. press. Kasi mali Kaya nga, po kasi wala po tayo nakikita ng negative value dahil mas sila po maliit ang kinita pero positive po siya. So, maganda po sa mga So, sa part na po ng ano para magpisuyo po uli ako kasi tapos na po yung project po ng PCCI Fabrics, tama ba? Tapos na ba? So, yung siguro separate report para ma-present po natin kay PCCI na ito po yung mga natahi po natin, kung ilan, magkano, at saka para po pwede po bang makakuha. Kasi hihingan po tayo ng report. Kahit na... Sino gumagawa ng report mo? Hindi pa rin Ikaw pa rin? Si Miriam? Yan yung hinahanap ko kung hindi pa po ako nakagawa ng contract po dun sa PCCI kasi parang hindi ko makita, hindi ko malaman. So, yung po request ko, itong total mahaba pa yung May, itong May 2026 na magawan po natin ng separate report yung PCCI kasi actually may code na ibinigay sa atin na yun po i-accomplish at ibabalik po sa kanya kasi nga po, binigay sa atin ng libre, ang kapalit na ito ay yung maayos na report. At kung tayo po ay kumita. At ang feedback nga po niya doon, pero dito na nga po, lahat po nung pinuhanan ko po yan at sinento po kay Gemma, natutuwa po siya, kaya lang po, siyempre kailangan din natin yung report. Okay po, kuha po namin yung mga Sige, thank you. Tapos ito lang po, gusto ko lang din pong inawin din sa page 3, page 5. Ito po bang si Elvira, withdrawal na to sila talaga? Final na yan? Withdrawal na talaga to, hindi na mababalik. Okay. Page 5. Page 5. Talagang ano na to, cross out nito ha. Si Mary Ann, magbabalik pa siya. Si Arlene, magbabalik siya. Si Rona, si Rona, ano na to, cross out na? Cross out na yan. Hindi naman siya nagbebenta. Benta. Nagbebenta ba? Tatanong na Yung mga nagbebenta po, Hindi, antayin natin kung anong hindi decision. nagbebenta, okay po. Pero yung total hindi nagbebenta, ano tingin niyo? I-cross out na natin. Hindi, ang pwede ko bang clarify na kasi po hindi parang hindi ko maganda sa tenga kasi yung pag kinuha mo yung share mo, hindi ka lang ngayon doon. Pwede pa rin siya. Pwede ba ba natin baguhin ang konti yung parang pwede mo makuha yung share mo pero Member ka pa rin. Member pa rin. pwede ka pa naman salamuha sa Pag gusto, BMLC. Sabihin na nandun ka pa rin. Pwede ka pa rin Ano kumuha ng kategory? items. Member ba siya? O wala nang klaseng member siya? Parang Pag sinabi po natin hindi na siya member, kasi po pag halimbawa meron tayong General Assembly, may banding, may ganon, hindi na po sila kasama doon. yun Oo. sana.
category. Pero yung pagbebenta, yung po pwede silang pumunta rito, Pwede yun. kasali sila pa. Pwede sila. Di ba may dalawang, Wala na nga lang silang discount. Wala na. discount. di ba may dalawang kategory tayo niya na, no? Mga silang hindi. Paano yung hold mo? Paano kung mag-hold mo? Hold po na. Kasi kaya din Para tayo may... accountability. Kaya din tayo may... Kasi sinasabi po si Tapusin ko muna sa akin. Kaya tayo may parang share. Di ba parang, ano tawag doon? Parang kung kukuha ko ng item, nakunod yung mabayaran, meron tayong pang, Yun dapat ang purpose nun. parang ganon. Oo. Oo. Pero Sige, ikaw, ngayon, anong Maria, magiging safeguard Maria natin? Teresita. paano po ako, wala po akong share capital. Ha? Hindi, kasi bago ka lang naman eh. Bago ka lang Ah. talaga, ano Ngayon, Bago matagal ka na eh. oh, choice mo kung gusto mong mag-share. Kung gusto mo mag-share, Oo. kasi ikaw naman, in-appoint namin as Oo. talagang asset. Mm. Asset ka naman kasi. Oo. Yung iba namang... Kumbaga, appointed ka lang naman. Kasi nga po, ako hindi mo lalakas ang loob ko kung wala yung mag-ina. Totoo Kasi naman. nga po, kahit sabihin mong meron nandito ako, Mm. nandito tayo, kayo, kung wala namang magtuturo, saan ako kung wala magtuturo? Mm. Wala akong pagbabayad. Napakamahal niyan. Kaya nga lang, syempre, mas beneficial din naman sa kanila dahil yung libreng pagtira, yun yung pinakiusap ko sa barangay. Na wag mo, kasi gusto nila tanggalin. Sabi ko, wag niyo pong aalisin kasi yan yung asset ko eh. Na asset ko sila na hindi lalakas ang loob ko kung walang magtuturo. Paano ko sasabihin na, libre ang training, wala nang magtuturo. Diba? Hindi, libre nga kasi wala eh. So, yun. Pero, Tek, nasa sa'yo yun. Kung gusto mo ano ng 2K lang naman eh, isang tahin mo lang yun. Isang tahin mo lang naman yun. Okay lang siya. Kasi nasabi ko lang po, kasi, O kasi naman problema ka eh. nung Christmas party natin, di ba? Ang daydaing. Di ba po, puno? Di ba? Ang daydaing natin Christmas party. Pero, hindi naman sila nagpapatronize. Oo. May dishwashing nga yata, hindi bumibili kahit isa eh. Di ba may category tayo dati? Dalawang category. Yung mga official member, kaya nga, di gagawin na lang natin 3. Yung mga wala nang, yung pinull out nila yung kanilang ano doon sa atin. Anong magiging ano nila sa atin? Yun yung tinatanong ni Bro. Anong magiging Ano category? Sige, suggestion, anong category Oo. ilalagay natin sa kanila? Kasi, ang narinig ko kasi, sa ano is, pag namin siya capital, hindi kami member ng mapagaling. parang wala kami connection sa DNL. So, ano yun, parang kawalan din sa atin yung pangalan nila, parang ganun siya, yung kanilang Oo, tama. wala yun. Yun ang inaano Pero ko lang doon. ano yung maitutulong natin sa kanila? At ano rin yung magiging ano sa rin? Siguro- Kailangan Siguro para sa akin eh. Parang ganon. Para sa akin. Anong tulong ang may nagbibigay natin sa kanila? Eh, ang problema nga, Hindi, hindi, siguro yung tulong baka very minimal, pero huwag niya sana makakaano sa tingin na hindi ka na member ng DNL. Hindi kasi may... Ano ba kaya? Bago pa naman po siguro magkaroon ng 2K na share capital. Pwede ka na kung member na magpa-practice ka, yun yung pinaka-binibigay natin sa kanila. Benefits pa rin po sila. Pag sinabi hindi member, kasi nga po, di ba sa isang organisasyon, member ka kung may monthly dues ka, yung mga ganun eh. Tapos, ito yung privilege mo. Eh kung wala ka noon, may access ka pa rin, kaya lang, hindi ka nakasali doon sa mga sa mga Christmas Yun nga po sana party, yung sa mga access na lang po benefits. siguro. Ano? May access po siya at saka pwede silang pwedeng marinig nila. magturo. May Ay, access. Pwede pa rin silang magpalit. pwede silang turuan. Oo. Hindi kasi nga, hindi kaya sa atin sa kanila. Parang di ba po, yung livelihood, parang tuturuan sila matutungan kasi. Ah. Pagka wala po silang share capital, pwede silang gumamit ng machine. Pero pag nasira nila, sila magbabayad. Oo. Tapos yung Pero sinunod na free training at free turo. sila po yung magpo-provide ng materials na gagamitin nila. Parang pwede silang
maturuan manahe, makigamit ang makina, basta pag nasira nila, sila magbayad, tapos provided nila yung sinulid, tela, lahat ng gagamitin nila. Magawa tayo ng ganun. Sa madaling ano, ang gusto mo, magbabayad sila pag gusto nila mag-training. Parang Hindi, libre. Ayun na nga. Pero yung, Libre nga yung training, pero babayaran nila yung gagamitin. ano po, kailangan sila Parang- po magpo-provide. Sila yung mag-provide ng mga accessories. Sila ang magpo-provide. Kasi kung masira Pero kung nila, halimbawa wala man, sila machine. Paggamit lang na machine yung... Hindi, kasi Libre yung paggamit ng facility. magkakaroon kasi ng ano yan, kasi akala ko libreng pre-training. Tapos pag nasira, babayaran Ano namin. po, parang ako po, di ba po nag-aral ako ng Ah. dressmaking, libre yung training ko. Pero yung mga tela, sinulid, karayom na ginagamit ko, provided ko po yun. Sarili mo yun. Hindi, halimbawa nga, nasira yung machine. Pag siya po yung nakasira mismo, kailangan po siya magpapagawa. Kasi Oh, yun ang ano doon. Kasi Ayun ang katakutan bakit pa namin. kami mag-aaral? Ang ano kagad noon, bakit pa kami mag-aaral kung magbabayad din kami pag Tingnan muna nasira? yung negatibong pananaw doon. Ang mahalaga doon ay welcome sila para matutong manahe. Mm. Pero alam mo, kung talagang sila ay willing talaga, talagang si shoulder mo yung ano yung tsaka po tatayin ano, mo. pagka tinuruan Pero- din po kasi manahe, Oo. hindi naman po agad na lalagyan agad ng karayom, lalagyan agad ng sinulid. Turo lang muna eh. Parang Pero mas ano, mas maganda yung naisip ni Matet kasi pwede nating i-provide yon, babayaran mo ngayon. Parang pwede rin siyang maging benta. Oo. Wala silang Parang tela. binta rin yun. Hindi na sila pupunta ng Divisoria, sa livelihood Mm. na sila bibili. Parang ganun ang ano niya. Magandang ano yan kasi Kasi ang ino-offer papabor natin, yun free sa training. pre-training nga. Pero wala na sinabing free materials. Mm. Ganun din naman po kay Testa, libre yung training, pero yung material sa'yo. Di ba yung pinag-trainingan nila, no? Sige po, ganun na lang. Sige, haba ulit na. Kasi sa kanya, pinakat ko siya. So, welcome po. Yung ayaw ni bro, yung salitang hindi ka na member. Oo. Anong ipapalit natin doon? Anong ipapalit? Kasi yung sa dali, ganun yun eh. Ano na lang po, di ba po katulad sa Netflix, may mga subscription. May parang ito lang yung access niya, tapos pagka 300 plus yung binayaran mo, mas lalaki yung magiging access niya. Ang MB mo, share Opo, mo. parang gano'n siya. Pagka wala kang share capital, access mo yung mga training. Pero pag may share capital ka, yung mga sinulid magagamit. Ano ang tawag sa kanila? Ang tawag sila. Associate na lang po. Di ba, ano ba Hindi, yung- di ba? ano Di, ba yung mga- di ba yung new member is associate? Yung unang, yun ang category natin, di ba, sa una? Regular. Ganun na lang po. Ah. Ang regular po, katulad, di ba, may membership ka. Ah. Ay, mayroong, di ba, check up. At saka, nananahiga. Dalawa yung, at least dalawa, di ba? Mm. Pwede po natin gamitin yung kay Shopee. Meron silang silver, gold, may platinum na Okay. parang membership. Mm. Ay, meron. Pero mahirap pang intindihin yun. Meron silver. Hindi, pwede yun kasi, di ba, may member tayong kulang sa toke yung ano? Hindi naman, kasi nga, hindi naman. Merong kulang sa toke. Yan lang. Mas nakatoke ka nga, wala ng benta. Oo. Wala kang yung mga maliit na shed yung nagbebenta. Anong ano doon, category? Di, ilagay natin sa category. Tingnan natin kung gaano kalaki yung binta nila. Nakatukoy siya. Mm. May huwag na tayo magkategory ng gano'n. Kasi magkakaproblema pa tayo eh. Maghihilian pa tayo. Bakit siya gano'n? Silver? Bakit siya gano'n? Oo. Wala nga. So, ang simplify na lang po natin. Yung sinasabi ni bro na tanggal, siguro, pwede rin siyang member, parang associate member lang siya. Associate. Pero hindi sila kasali sa mga bonding, sa mga ibang benefits. Ah, Pero ayun. welcome sila sa BMSC to use the facility, but they provide yung materials. Sa madaling associate na sila. Associate sila. Okay. Okay ha, associate. Pwede naman silang sumama sa Tapos, meeting. yung Nila mga, kanilang yung mga nananahe, nagbebenta, may shortcut, sila po yung regular member. Oo. 2 categories na lang po ang gawin natin. Regular members and associate. Associate, less benefits. Ang gawin na lang Yun natin, nga, less benefits dahil, po yun. Pwedeng umatin po sila ng mga seminars and training, yun, mga pwede associate yun. na, Oo. kasama ng regular. But,
they can't attend yung ating, halimbawa, sa banding, yung mga ano, pwedeng hindi na po sila natin kasama. Pwede rin Kasi gagastusin siguro, natin yun eh. hindi, pwede rin siguro, sumama sila, halimbawa, Sa Bayad. pangkalahatan, sumama sila, sagot nila. Ayoko po ng ganun. Kanila yun. Kapag masaya, pupunta Hindi, ka. parang huwag na po, huwag na. Kasi alam, hindi natin kailangan yung maraming member. We need the quality member. Pwede. Kasi Yun po ang tinitingnan ngayon, Ah. quality. Kasi meron kang ganun. Kasi nakita natin nung nakaraan, di ba? Mm. Tapos kung sino pa yung ano, siya pa nakakuha ng malalaking prize, di ba? Kawawa naman kayo. Kasi kaya nga. Yun yung mga yung iba ano na lang. Nagdiriman pa. Alisan na lang sir, sila yung mga mga Okay na yan. Sige po, approve na yun ha. Okay. Yung regular member, Associate na. tayo po yung regular ha. Pero yung associate, sila po yung walang share capital, pero pwede silang gumamit din ng facilities natin, provided nga lang yung sinuggest na isi-shoulder nila yung materials at saka kung may masira ay pwedeng sila ang magpagawa, parang gano'n. Kasi hindi po pwede lahat atin na expenses. Hindi po tayo Mas maganda nga na natakil yun. so yun. Natin. po, Kasi nga, Ganun, parang pagdating ng araw, mag-iingat naman yun eh. Oo, Kasi pag- pag sinabing, okay lang, banding mo nagpapagawa nito eh. Oo. Sige, mas maganda na natakil na yun ngayon. Kasi pagdating ng araw na makilala tayo ng makilala, baka marami nang mag-training. Okay na po yun. Pwede na nating Regular ano yun. associate, Sorry, thank you sa doon. associate. Thank you doon sa ano. Pero, ulitin ko, yung associate po, makaka-access sila dito, pwede silang, yun na, tanong ko, Pag kumili sila, hindi na po Silang discount. yung talaga. Wala nang wala discount. na silang discount. Bahala na lang din sila Oo. kung Pwede silang bumili, pero wala na silang discount. Mm. Kasi po, kaya natin inaano yun para kahit kumita sila, di ba? So, basta less benefits. Pag regular, more benefits. Ganun lang po. Okay, next. Pag regular member, Kaya po, sa susunod na meeting po, pwedeng makisuyo po kung sino yung mga regular member at saka yung tsaka yung associate member. Associate. Next. Ano po? Report po na ating... sino na? Ay, Ito na, yung diswasing mo, bro. Ang susunod mo kape. Ito may chocolate, chocolate. Dito ka nakakain? Ha? Dito ka nakakain? Bakit? Anong kayo nila? Hindi, magkikisabay kami. Order tayo. Ayaw tayong lutuin intimate. Busy, may kontrata. Virus po kasi. May kontrata kay Mama Son eh. Dito lang sa dishwashing, last time nga po, meron nga tayo na remark. Kaya yung
Natindigan po tayo ng isang customer kay galing kay Maring Esther. Oo. Tumuha na ng isang busena. At plus yung mga binibenta po yung kagawan na items. Oo. So, this month of training, kumita po tayo ng 182 pesos. So, yun na po. Ang alam ka para hindi naman masyadong mahirapan. Hindi mo na bibili ng bulk. Builan mo muna. Tamang-tama lang na Waiting lang. pwedeng gawin lang muna. Ano sabi niya nung niris mo yung concern sa kanya? Sino? Doon, Ay, sa wala binibilan pa mo. kasi sabi ko nga, nirefer niya ako dito sa Marulas branch nila eh. Oo. Ngayon, tumawag naman yung Marulas branch, hindi actually tumawag, nag-message siya. Hindi ko lang agad na-replyan. Nung nabasa ko naman siya, nireplyan ko, hindi na ulit na agad. Communicate. Tapos sinabi ko dun sa una kong kausap. Tapos sabi niya, kapag hindi ka na accommodate, i-inform uli ako. At yan. Sinabi ko sa kanya na nag-response na ako sa Marulas branch, pero wala pa. Walang response. Wala naman reply. So, gano'n naman. At siya rin mismo, yung kausap ko sa buwan, wala rin siya nag-reply. So, pinabayaan ko lang. Pero bro, kasi ako, yung umorder kasi sa akin, medyo ano eh, yung sobrang lockdown. Yun nga yung, yun din ang napansin ko, pero pero yun na yung December na volume lang din naman yung ginagawa ko, plus yung the same ingredients yan, kaya na ako rin mismo, as na Baka nagbago din po sa supplier ng possible quality ng kanilang materials is parang nabago din. Kasi Kung wala namang nabago sa processing nyo. wala naman eh. Ay, susunod niya lang yung step Isa by lang naman step. eh, no? step by step lang naman yun. Sa kanilang qualification niya. Halo-halo ka lang, halo-halo. Baka nagbago yung kanilang ano. Kasi yung last Timis. year na huli ko, maganda Oo. yun. Kasi nung una tayo nag-start niya, ano siya eh, 13 ingredients actually siya. Chocolate. Tapos nung lately, Dito. ginawa nilang 12 ingredients na lang siya. Okay. At tumaas pa yung presyo. Nagtawag pa sila ng Nagbawas ang ingredients, tapos tumaas pa yung presyo nila. Di, baka nagbago yung chemist nila, kaya medyo Ganun ano. So, yun nga. Kasi nga ako mismo, napapansin ko lang, parang malagdaw ka ako. So, ang gagawin mo, para naman siya lumapot, is bawasan mo yung volume. Oo. Pag binawasan mo naman yung volume, wala ka ng profit. Lugi ka na. Oo, hindi ka na. kasi sa kukat ng Bro, dahil malabdaw, ito malabdaw. Ganyan niya na lang po ulit. Ganun siya. Anyway, marami mga nag-order ngayon sa ano, kaya natin pala yung pinakamaganda. Tsaka yun nga, kung promote naman natin, tayo mismo, bibili. Yun yung gagawin natin sa bahay. Yun ang hindi pa natin na isasama O, ikaw, sa ano ha. Bumili ka na ba sa BNL? Bumibili ako dyan ha. Ilan na? Nakaano na yata ako, nakawalo. Wala, tagal-tagal na tayo. Parang wala. Meron? Wala. Bumili siya nung nakaraan. Hindi natin kasi makikita dito sa report intro yung Wala. kasi yun yung mga Meron, bumili na ako dyan. Pero bro, dapat sabi ko nga sa'yo yung sa sarili mo lang. Alam mo kung sino yung bumibili. Meron ka? Meron po yung... Oo, dapat meron ka. Ano, para At alam least, natin okay natin. po, sige, pagpapapos natin. May resibo sa akin si Tris. Ipopost pa natin. Hindi po, hindi, kasi kailangan po nakita po natin kung sino yung bumibili ng patronize. Diba, Kaya dito sa mga cycling, sparring dito sa Esper. Yaan mo pag nandoon ka na. Kaya na po ito. sa inyo po, Camilda. Mamamayag pag na ang BMLC. Ano Chocolate yan. Ha? Bago to, te. Eh, no. Kulit nga ito, bro. Kay Matik yan? Hindi, hindi rin ako nagkakain. Choco po yan, hindi yan kape. Hindi nga yan kape, choco yan. Ganon. Ha? Suko. Choco yan, hindi kape. Choco yan, pampataba yan. Naku, magiging hyper ka vibes. Sige po, ano na? Ano pa? Kayo po, so siguro by month of May, meron po siya meron po siyang progress din po sa balita. Sa po siya. Kaya, Choco
yan. Ay. Pampapel yan, ma. Ay, si bro. Pag ininom niya, baka lalong umibig. Siguro yan dalawa ka nilagay. Pusin mo na siguro. Mamaya makapagpapagpapag. Akin ko baby. Umaga, gabi, hapon, tapos. Okay. So, yun po, ano, yung information tungkol po sa dishwashing. Ate, Choco yan. choco yan. Choco yan. Hindi yan kape. Amoy kape lang pero choco yan. Nakaraan ng nag-choco tayo na Okay Okay na ba? po. So, basta yun lang po, ang paalala ko lang, habulin niyo bro, itong 2026, para, di ba, mag-ano nga tayo ng, ano yun, pag-awat, Seller. profit, yung ano Ayun, yung sinabi silita, Earner. top earner. So, sasama po natin yun. Isa na lang po yung magiging top earner natin mga top 3 pa rin. Top 3 pa din. So, sasama po natin to, ma-monitor po natin. Kaya, titingnan ko po kung sino yung hindi bumibili, pabibilin po natin. Sa top earner po, agad kailangan yung sa dishwashing depot. Yes, accumulated Kailangan yung Hahabulin ko yung top earner. sa akin na. sa resibo na nakapangalan. Mas mura. Kasi mas mura talaga sa market, 27. Kaya 40 na yata yung sa market. Basta maganda po ang quality, mag-repeat order. Kaya lang din na ako makapag-repeat order. Ang Sa ganda ano ulit. test? Yan, Yeah. Pero yun nakailang pa Hindi pa ka ako. nabili. Hindi ka nabili ng gusto. Kaya mabilis ko pong gawa ko yung 1 month. Ang dami ng bote. Ano nga ako? Hindi, kasi pwede nang mag-repel. O sige po. Makakamura ka na kasi magre-repel na eh. Salamat po sa report ng treasurer at saka na po ating auditor. So, pakinggan naman po natin yung naiganda po ng ating inventories. Kaya binigyan kita ng chocolate. Usan natin yan. Gamit na gamit yung Inventory na tayo. Yung printer at saka yung laptop. Oo. So, dapat ang nagawa natin namin. Para JP Morgan pa ang ano mo ha. ang lalagay mo lang yung bilang na lang. Alam mo yung JP Morgan. So, pasok na natin. Trabaho kayo kahit opposite tayo ng sa Anak kami ni Jikas. Wala naman ako ako. Anak kami ni Jikas. Kahit tayo Jikas. Inventory Gusto mo nung gano'n. Gusto mo nung gano'n. Sponsor sa'yo si Gcash. Ano yun sa Jikas? Bali po sa tightening tour, ito pang Yervin, close to tumbler a day, tote bag, at saka yung mga 13 po, saka bedsheet. Ang total lang po niyan ay Sa total. Copy yan. Copy yan. Inventory. bali ang total Tatlo na po tayo. nun ay Ilang pages na? 61,100. Right? Ilan? Saan na tayo? Ilan ang total? Saan na ba tayo? 61,145. Yung sa mga ano lang, ikaw na naman lang yung bill. Saan? Wala. Hinahanap ko yung total eh. Saan na? Saan na tayo? Anong page na tayo? Nawala. Yung total nasa utak. Nakakawalaan eh. Lakas makahawa din ko yan. Nag-explain ba yan? Ano ba ito? Ito yan. Oh, ito. Nasa ilalim. Walang 61. Sa kanya may 61. Dapat ko ano yung hawak mo, yung binahawak namin. Saan na? Kaya today, kasi nagkape ka ka. Okay. Kinulang pala. Siguro wala. Ah, Pinaka-total lang
Kaya naman pala, naputol naman pala. Pero ang Hmm. bali ang total po is 61,145. Itong Hanggang saan? Hanggang saan yan? Hanggang saan? 61. Wait, ang, Kaya sila ito. 61. 61 ano? yung si only, Oh, si Oli. Ano yung single lang yun? 61,195. 61,195. 45. Per space yan. Okay. Kasi may Tapos yung sa mga bilokal po, balik yung ito sa tote bag na clip lang po ang walang price dito. Pero ang total na po is Asan ang bilokal? ito. yan po. may Okay. market po siya. Yung total niya, wala. so yung Second second page page natin, Second page. Wala ko pong nakapansin. Pero pero dito, meron na po. baka pag may time po kayo, pakilagyan nyo na lang din. Para kung sino man ang titingin, madali makita yung price. Yung price po, yung desabi pa, huwag na po kayo gagamit ng Disney. Bali sa bilokal po ang total po na yung log price. Magkano ba? 3,650. 3,000. 660. 660. Ay, meron na pala. Ayun, ito. May total to ka. Okay. And then, sa Oo. PCCI product naman po, opo, yung mga na-inventory lang naman po. Sa total 3 po, 9,900 po. Ano to, tatlo? Opo. Saan? Sa FCCI, Sa PCCI yan. PCCI lang po yun. 9,950. And then yung sa, ano po natin, yung sa PCCI at sa lemon, 275 po. So, grand total. Sa total po yun na. Tapos ang overall total po natin is 75,020. Not bad. And then sa hub po, yung iba po kasi wala kang sorting eh. Alin? Kaya sa hub po. So yung meron po mga price dito, hanggang sa mga tela lang po. 2,257. So overall total po ng showroom at saka sa hub, 77,307. 77. Ito yung materials, yung mga stocks natin. Plus, Yung machine po wala. magkano yung sa ano natin? So, kung ikukumpara po natin, nagsimula Sa po co-op, tayo 88? noong May 5 kahapon. 86? Within 1 year, meron po tayong 77,000. Parang di kayo masaya. Pwede palakpakan? Parang di kayo masaya, di ba? Palakpakan yung sarili nyo. Siyempre, masipag eh. Hindi po tayo nagsipag, hindi kayo nagsipag o hindi tayo nag-ano. Wala tayong 77,000. At syempre po, we appreciate naman din po yung nagbigay sa atin PCCI. Malaking bagay din po yung PCCI, yung DOST, di ba? Yung mga ginamit po natin. So, 77 is not bad, di ba? Bukod pa po yung mga, kung titignan po natin sa inventory, salamat po, updated tayo palagi sa inventory. Yung machine, di ba? Kung baka pwedeng, ang tawag doon, parang appraisal, yung parang lagyan nyo ng, lagyan nyo din ng amount kung Binabi ko. Yung Hindi nahanap po eh. Hindi pa talaga nag-ano. Hindi pa talaga nagre-reply. parang, hindi, pero yung tipo, hanapan po natin na kung magkano yung amount nun, tapos yung depreciation dapat yun eh. So malalaman po Text na. natin magkano na yung total asset natin. Pero ito, siyempre po, hindi pa natin ito kita. Asset po natin to, pero hindi kita. Kaya sa tingin ko po, yung talagang magiging asset na yung talagang cash. Yun ang natin. Kasi pwede natin ibalik question. Ito po ay asset po. Asset. So as of this date, 77, tapos plus the materials, tsaka yung, meron po ba talaga materials pa ba? May pang-cameras pa? Meron pa po. Meron po. Ganyan po sa hub. Okay. Pero may ano po ba to? May kwenta? Meron po. Yun nga po. Kaya lang, hanggang tela lang, yung mga
Ano po kasi wala Kasi kayong ito yung support sa paper. Inventory, habit ito po siya. Mag-attach ka rin dito sa ano. May mga resibo naman yan sinulid natin. Hiramin mo na lang sa press. Hanapin ko na lang po. Sige po, maraming salamat po doon. Mahirap din po yung inventory ha. So, ako very thankful po doon sa treasurer natin, sa inventory. Kasi nakikita ko po na kung hindi natin ganun pa rin tungkulin natin, mahirapan din po ako. So, dahil sa inyo, tuloy ang PMLC. So, itong presentation na naka-word to? O naka-expert? Nakikita ko yan kaya nasa laptop yan. Ay, bro. Opo. Hindi ba Papaano ko Hindi na. pwede Excel yan. Naka-Excel. Mas madali ka na kasi. Ay, wala lang siya ano. Okay, sige. Kasi nagagawa naman po ito ng program. Surely, kaya ko naman po lagi ng program ito. Para kapag meron kang nabilang, 28 mo, mumudera ako sa akin sa price. Kaya ano naman yung program na. Para pag sinalta mo yung 20, kung kakalitan ng kagad yung price niya. Tapos yung meron naman siyang total o kung lang yan, Pero, palit ang order. Pirmahan mo. Sige po, paalala lang po, yung files ng press, yung pagkikipunong files dapat monthly. Tapos ganun din po yung files ng secretary. Plus, ito nga po sa inventory, isang folder po para once na may bumisita or ano, madali ka ipakita, ito yung inventory, ito yung property na natin para madali yung update na. So, yun. Plus, sa picture, meron naman tayong folder doon, di ba, yung clear book. Yung sa clear book po, another reminder, yung price list po natin, sana po nasa isang folder din na naka-hard copy. Hindi mo po pwede yung nasa laptop na meron na price list o yan. So, para pero wag yung kakalimutan palagi as of yung date. Yung date ay mahalaga po. Ha? So, yun. Tapos, dadagdagan po din po yung trabaho kasi magre-report po siya. Pag may mga meeting po tayo, may report din po na ano yung naging nai-online yan update. Tawag dito? Sa marketing, ano yung nai-post na at may nagla-live ba? Meron naman. Nagla-live ba? Sige. So, mayroon po siyang report. May report nga siya. Hindi ko lang pinagkulang. Pero hindi pa siya mag-report. Tapos na po ba? Ikaw tapos na? So, ulitin ko po, maraming salamat. Napakaganda po ng report nyo. Dito, hindi po ako mahihirapan na mag-report doon sa mga nagtatanong po sa atin, sa ating mga partners. Kasi ang mga partners po natin, alam niyo naman, ako yung tinatanong. Pero bago tayo pumunta po doon sa report po ni Miss Maria Teresita, ay punta po muna tayo doon sa vision. Kasi po, yung vision mission na ginawa po natin noon para napakasulit lang siya, tsaka hindi compressed, parang hindi, para sa tingin ko hindi parang masyadong complete. Ikaw kasi lang. Wala, ano na sige. So, ito po yung, tingnan po natin ha, nag-research lang din po ako. Ang vision ay maging isang nangungunang livelihood project. Kasi ang ano po natin is livelihood. Barangay Mapulang Lupa Livelihood Center is ano po yan? Ito po yung umbrella. Ito po yung umbrella. Pero, meron po tayo sa loob po na Livelihood Center, meron tayong group of sower, group of vendors. Market vendors, food cart vendors, tapos mag-create pa po ako nung sa ibang mga kung pwede i-create sa mga buwas na livelihood. Pero ito nga po yung pangkalahatang vision, maging isang pangunahing livelihood project sa pagtatahi. Kasi sower po yung atin po, ha? Sa pagtatahi na nagbibigay ng mga oportunidad sa kabuhayan at pag-unlad ng mga kababaihan at pamilya sa komunidad na nagtataguyod ng pag-asa, dignidad at pag-empower o mapalakas yung ano. So,
oportunidad, yun nga po, siguro yung pagbibigay ng opportunity natin, baka yung kapitbahay natin, wala nang ginagawa, baka gusto man o mag-aaral yung. Kasi nga po, nakakalungkot, di ba? Wala nang nagdagdaman natin. Yung 15, ay ano nga pala, baka po pwedeng makita kung sino yung 15 graduate, yung rumampa. Yung rumampa doon sa 3S. So, baka po pwedeng inventory ninyo rin, ha? Sinong rumampa? Inventory natin. Doon sa 15, sino na yung nakarampa? Tsaka sino na yung... Buti ng news. Hindi kaya nga inventory natin. Kasi part yun ng DOST. Kasi di ba DOST ang nagbigay sa atin ng libre pag-aaral. Oo. So, paki-inventory po kung sino yung 15, tapos ano na yung status nila. Kakamustahin lang po natin. Ngayon, ang gusto po natin, pagkamusta, syempre kung medyo andyan pa naman siya, ay baka po pwede natin, Nakakain ulit. Oo, para pa, kasi po pag minsan nananahimik or nanlalamig, nahihiya ng ano, pero pag may tumatapik, di ba, papaalala, yun, buhay pa. Kasi si Maring Remy, huwag mo na ano yun na tumatapik. Ay, po. Speaking of ano, Ate Remy po, kayo po. Saan? Sabi mo kailangan yun sa... Hindi mo binigay? Sa inyo, sabi niyo pa sa inyo, bigay ito kung mabibigay sa kapatid niyo. Hindi mo binigay yung 200 niya? Ay, di ba? Tapos hindi yung mga Bibigyan lang. Pero wala sa akin. Kaya nga po. Wala sa akin. Saan natin pag-aralan? Tignan ko lang sa Maring Remy. Okay. Oh, may dagdag po ba kayo? Kasi i-ano na po natin to. Pwede po bang wag ng empower? Natin ko, sower lang. Parang ang vision po yung sa sower lang. Opo, sa atin. Dito lang sa akin. Ayaw nga pala may Hindi po, hindi ibig sabihin, kasi ang ating pong gagawin na, ano po yan, vision po ba yun? Sa sober lang po talaga, particular siya. Kasi ano Parang lang, hindi live siya pag-iba pangkalahatan ng DLNC. siguro dagdagan po natin na kasi dapat po specific eh. Para specific yung ano sa mga saan ba yun? Sa nananahi at mga nagbebenta. Kasi yung mga vendors, ano ba, sama natin. Okay, yun yung ano po, pwede nyo na isama yung ano-ano term sa kanila. Ang mga nagbebenta. Ang mga nagbebenta ng produkto. Ako yan, ma'am. Para generic. Mas malawak. Di parang i-ano na lang natin, livelihood na lang. Opo, saka may yung kababaihan. Kababaihan lang po, lalaki po tayo. Ay, kaya nga itong pinag-aaralan. Diskriminasyon yun ah. Sa pagkakdignidad. Sige. Para, i-rephrase natin ha. Sige. Sa pagtatahi at pagdebenta ng mga produkto. Yun. Nagbibigay. Sa pagtatahi at pagbebenta at kasi marami tayo binibenta, pagbebenta Mga iba't-ibang po. na iba't ibang produkto. Okay, sige. Ibang produkto. Okay. Pero tatanggalin na itong ang aming vision, diretso na kagad na aasin yung vision. Maging isang nangungunang livelihood project sa pagtatahi at pagbebenta ng iba't ibang produkto na nagbibigay ng oportunidad sa pag-unlad sa kabuhayan. Oportunidad sa kabuhayan at pag-unlad. Sa mga mamang. Huwag na natin lagyan ng babae. Mga pamilya. Sa kabuhayan at pag-unlad ng pamilya. Sa kumang. Yeah. Tanggalin na natin. Pamilya sa komunidad. Alisin na natin babae. Ay, paano naman kami? Ang bawat pamilya. Ayan, natatanggalin na kayo. Ng bawat pamilya sa komunidad. Pag-unlad, at pag-unlad. Sa bawat pamilya. Sa ating Ng bawat. bawat pamilya sa ating komunidad. Okay. Ng bawat pamilya sa komunidad. Huwag na lalagyan pa ba natin nagtataguyod ng pag-asas at dignidad? Pwede rin. Alisin nyo na lang po yung Mas- pag-empower.
ano, Mas ano nga yun eh. palitan nyo na lang po. Kasi yung alam mo yung empowered, mapalakas, yung pinalalakas. Tagalog na lang po lahat. Oo, sige. Ng bawat pamilya at komunidad na nagtataguyod ng pag-asa at kalakasan. Yun na. Pag-asa at kalakasan. Pag-asa at alisin na empowered. At kalakasan. Ano? Kalakasan. Kalakasan. Ano? Kalakasan ng Puso. kalakasan ng bawat pamilya. Oo. Ay, meron ng bawat pamilya. Bawat individual. Kalakasan ng Pamilya sa komunidad na nagtataguyod ng pag-asa at Kalakasan na siguro. Kalakasan na lang. Pwede na po yun. Pag-asa at pag-asa, kalakasan. Kasi may pamilya, no? Period. Ulitin natin. Vision, maging isang pangunahing livelihood project sa pagtatahi at pagbebenta ng iba't ibang produkto na nagbibigay ng mga oportunidad sa kabuhayan at pag-unlad ng bawat pamilya ng bawat pamilya. May komunidad na, tanggalin natin komunidad. Ay, wala. Ulit. Pag-unlad ng bawat pamilya sa komunidad na nagtataguyod ng pag-asa at kalakasan. Tigil na yan? Bakit tinanggal na yung dignidad? Oo. Ano? Ilagay natin. Opo. Panguli na siya at Nagtataguyod ng pag-asa, dignidad, at gano'n. Oo. Tama ba? Pag-asa, bumuhay mo ito. Pag-asa, kama, tapos dignidad. Dignidad. At kalakasan. Ano ba? Rhyme ba? Rhyme ba? Ulitin ko kapag hindi maigay. Last. Maging isang nangungunang livelihood project sa pagtatahi at pagbebenta ng mga produkto, yun yung ginagawa natin, no? Na nagbibigay ng mga oportunidad sa kabuhayan at pag-unlad ng bawat pamilya sa komunidad na nagtataguyod ng pag-asa, dignidad, at kalakasan. Kalakasan. Hindi ano yun? Okay na po? Okay. Mission. Magbigay, kasi po yung vision, ito po yung malawakan. Malawakan siya. Pero yung mission, specific, Kung may parang magana. particular siya. Ang mission natin ay magbigay ng mga pagsasanay. Pagsasanay. Oo. Pagsasanay, suporta, at oportunidad Oportunidad. sa pagtatahi at pagbebenta, sa pagtatahi at kasi may kaugnayan at pagbebenta upang matulungan ang mga kababaihan, ang mga pamilya. Ang pamilya na lang. Siyempre, kasi ang Bawat individual. magkaroon ano kasi matulungan ang mga okay, kababaihan at kalalaki. Huwag na ka, pamili na lang. Matulungan ang... Ay, pwede naman po itasan ko niya na bawat individual. Okay. Kasi na parang ano Hindi. specific siya. Kasi kung ano yung nandun sa mission mo, vision mo, para magra-rhyme dito sa mission. Sa mission. Kasi specific lang siya eh. Okay. So, oriented ang mission. Ay, ito. Pagbigay ng mga pagsasanay, suporta, at pagdilipan sa pagtatahi at pagbibenta upang matulungan ang bawat pamilya sa komunidad na magkaroon ng sustainable, ayun tama, magkaroon ng sustainable na kabuhayan. O English pa rin, sustainable, patuloy. Patuloy. Sustainable, patuloy. Diba? Patuloy. Oo. Na nagtataguyod ng pag-unlad at pag-asa Pag-tuloy na sa hinahanap. Patuloy. Tuloy-tuloy. Sustainable. Patuloy. Panganidad na magkaroon ng tuloy-tuloy. Patuloy yun. Kabuhayan. Ano mo nga kay Sisi? Sustainable. Basta yung sustainable, ano, English na na or Tuloy-tuloy. patuloy. Tuloy-tuloy. Patuloy. Pwede rin Magkaroon na- patuloy. Mas ano kasi yung patuloy. Patuloy. Hmm. Tuloy-tuloy.
Continuous. Oh, continuous, tuloy-tuloy. Sustainable din yun. Yun yung sustainable. Tuloy-tuloy, Oh, sustainable. tuloy-tuloy. Parang kahit Magkaroon ng tuloy-tuloy. Oh, tuloy-tuloy. Ang pangit, tuloy-tuloy. Pwede rin naman patuloy. Sustainable na lang. Sige. Oh, Mas madaling ano yung sustainable Kasi eh. pag may nakalagay na sustainable, sabihin, papansinin nila. Kasi ba't na English? O, mabasahin nilang lahat. Totoo naman. Mas maganda kasi pakinggan mo No, kasi SLP talaga ang hero. Pero tuloy-tuloy talaga. Parang, Mm. pero parang hindi maganda sa tayo. Parang may tulo. Tuloy-tuloy. Yun ang lang istorya. Alam mo, bibigay ko sa ito Okay. Ang layunin natin, yung layunin, ito yung tiyak din, ano? Ito yung tiyak na ginagawa. Tiyak, oo. Pagtatangi ng mga produktong may kalidad. Yan, no? Yan, may kalidad. Magbigay ng mga pagsasanay at suporta upang matulungan ang mga kababaihan at pamilya. Pamilyang. Pakaramihan naman lahi is nila babae, ha? Papayag na kayo dito. ha? May mga lalaki din. Ha? Opo. Kaya mo na, kababaihan. Alam mo, Kasama kayo dun sa pamilya. alam mo ba kagawan? Oo. Ko lang konti Oo. Meron akong kaibigan niya sa Maysan. Tatakbo siya ngayon ng kagawan. Oo. Naikwento ko nga ito. Sabi, magpapatulong daw siya kung sakali na siya lumusot kasi ang ano niya rin is livelihood. Mamaya na tayo, Ben. Ayaw ko na ng politika. Ito tayo sa negosyo natin. Hindi politika yun. Oo, mamaya Yun na. nga ang target niya. Oo, sige. Welcome. Oo. Kinusap din ako ng Kanumay West. Yan, mabuti pa sa inyo. O, hindi tayo mo. Kaya nga lalong lalo tayong makikilala. O, kaya nga. O, sige. Dito muna tayo, ha? Sige, doon muna tayo sa Talaga natin. doon muna tayo sa tuloy-tuloy. Bago tayo makilala, may mission and vision tayo. Kung malinaw yung ano natin, foresee yung tinatanaw natin. Kasi, ang isang organisasyon, pag walang mission and vision, kung saan ka. Pero itong mission vision, hindi lang Kilala na tayo. Ang gusto natin, mas lalong makilala. Makinig ka, guys. Pagtatanggi ng mga produktong may kalidad. Take note. May kalidad. Sa ngayon, okay lang, nagkakamali tayo, ha? Pero sa susunod, alam na this. Okay. Wala ba ito sa langit na maasa pool? Pero okay naman yun. Wala namang ano doon. Wala namang epekto. Pero natutuwa din ako sa inyo, marunong kayong gumawa ng paraan para ma-please nyo yung tao na hindi magalit at pabayaran sa inyo. Di ba? Congratulations doon sa Itera. Di ba? Okay, ganun lang. Yung kimatit nga, di ba, buo. Pero, yun nga po, sa pagkakamali, matututo tayo. Totoo naman. Wag lang pansinin yung ano. Kaya yung layunin natin, pagtatahi ng produktong may kalidad, nagbibigay ng mga pagsasanay, Ma'am, Teresita, okay, pagsasanay at suporta na matulungan ang mga kababaihan at pamilya sa komunidad. Okay na po ito. Okay na. Ano na? Ano kompetitibong? Ano to kasi? Competitive. Competitive. Kasi ibig sabihin, pag competitive price ka, mas ipapatronize ka. Tama. Mas ipapatronize ka. Kaya nga yan ang gusto kong ano natin. Pero anong salita ang gusto niyo baguhin? Mga produktong may kalidad at parang competitive price. Ano sa Tagalog? Google. Mas marami sa nalibigyan na. O English na naman natin, competitive price. Sitignan tayo kay Dora. Si Dora, ano mga Pero mo ako yung competitive price. Competitive, di ba? Yung competition din yun. Karira. Pero maganda yung may competitive price eh. Pero ano yung word yung pwede gamitin natin? Other term para doon sa competitive price. Competitive. Pwede rin karira. mga pangusin niya sa ano. Si Dula. Tawagin. Ipang meron na bay, walang load. Ayun lang. Sila problema. Morning, Gemini. Yes, ano yung ibang magandang salita tungkol doon sa competitive price in Tagalog? Pagdating sa competitive price, pwede mong sabihin, presyong palaban, murang presyo pero maganda, o kaya presyong kaya makipagsabayan. Depende rin kasi sa konteksto eh. Alin ba doon yung mas malapit sa gusto mong sabihin?
Kasi itong parang competitibong presyo, parang generic to, no? Tama ka. Medyo generic nga yun. Kumbaga, literal na translation lang. Kaya kung naghahanap ka ng mas may ukod o mas may dating, mas magandang gamitin yung mga presyong palaban o presyong pagkaya, nagiging mas specific ang dating, di ba? May iba ka magpupustong subukan. Okay. Siguro, pipili na lang kami doon. Siguro yung presyo at kaya. Ayos yan. Magandang choice ang presyong pagkaya. Kasi positibo yung dating at malino din yung mga minsan sa magagamitan mo yan. Thank you, Gemini. Ano? Anong gamit mo na ano? Gemini. Gemini? Ah, Kausap ako. o sige, kagawad. Ibigay mo kay Pangko yan. Para hindi ka na pinagtatanong. Kalidad at may Ha? Sa presyo kalidad. Si Pangko hindi marunong na sekretary. Magtatanong ka sa kanya. Okay na. Okay, kaya. Very good. Okay. Number 2. Kabuhayan at pag-unlad. Magbigay ng mga oportunidad sa kabuhayan at pag-unlad sa mga kabuhaihan at pamilya. Okay na yung pamilya na Okay. Ang pamilya na. Kukontra na ng dalawa